Okay, balik naman ta doon sa biyak. Blood sugar. Pagkalugang paligid ng mga balita, ikaduhan ng Pilipinas ang mga sunod-sunod yung mga sisal incident din sa Suratarongan at ibang sa mga kabanalan din sa probinsya ng Capiz. Ang city government madapon din sa palabuto ng Lunes Gagao mag-kopo ng nanarinsarin ng mga stakeholders na mag-abugos ang seaside crisis management team. Pinalaan sinilang pagtaas sa mga kasuhan ng Don't drink.
May bulak. Kaya sa Puerto Princesa, Palawan. Ang ganda. Kaya sa Palawan. Kalami. Balik na ako.